umaga mga ka-Yanmar AGRIPRENEUR. Ako po si Irol, isang technical product specialist ng Yanmar. Nandito po ako ngayon para magbigay sa inyo ng tips para sa mga makabagong makinarya ng Yanmar. At ngayong araw po, ang ating pag-uusapan ay ang mga Yanmar tractors. Ang Yanmar po ay mayroong EF series, YM series, at ang pinakabago po ay ang Solis or S90 Xtra. Bakit S90 Xtra? Dahil ito po ay may 90 horsepower na angkop sa pangmalawakang gawain sa bukid at isa rin po sa pinagmamalaki ng Solis S90 Xtra ay ang kanyang lifting capacity na abot sa 3,000 kilograms ang kaya niyang buhatin. At ngayon po, ibibigay ko na ang proper maintenance ng ating Solis S90 Xtra. Meron po tayong 6 na dapat tandaan. Una ay ang battery, tubig, hangin, langis, fuel line, at ang mga moving parts. Dito po sa battery, meron po ditong mga indicator na kailangan nating tingnan. Yung kulay asul ay nag-indicate po na okay pa yung battery natin. Yung kulay white ay kailangan na po nating i-charge. Yung kulay red naman po ay kailangan na nating dagdagan ng distilled water. At pagdating naman sa tubig, nandito po yung ating reserve tank. Panatilihin po natin na nasa pool yung ating tubig. Huwag po nating hayaang umabot sa pinakamababang level para maiwasan ang overheating ng makina. Pagkatapos ng tubig, isa pa sa pinaka-importanting kailangan nating i-check ay ang hangin. Sa hangin, meron tayong air filter. Ang Solis po ay may dalawang klase ng air filter. Meron pong outer at saka may inner. Kailangan po nating i-check bago ang operation para malinis na hangin ang makukuha ng ating makina. Sunod naman po ay ang fuel line. Sa fuel line po ay meron tayong water separator. Sa water separator kung saan po hinihiwalay ang tubig sa fuel. Kung mapapansin nyo po, yung kulay red na bilog sa loob, pag umangat na po siya, ay ibig sabihin ay may tubig na sa loob. Kailangan na po natin siyang i-drain. Dito po, i-drain natin siya para lumabas yung tubig. And then, pagkagaling po ng water separator, meron tayong primary at secondary filter para masigurado na malinis yung papasok na fuel sa ating injection pump. Sunod po, ang pang-5 ay ang ating langis. Ito po yung dipstick. Tanggalin lang po natin at punasan bago ilubog muli para masukat natin yung tamang level ng langis. Meron po ditong indicator ng low at saka ng high or full. Panatilihin po natin nasa pool ang langis para maganda yung pag-circulate ng langis sa loob ng ating mga makina. Pagkatapos po nating ma-check yung lahat ng kailangan nating i-check dito sa unahan, punta naman po tayo sa likod. Pang-6 at ang huli natin kailangan i-maintain ay ang moving parts. Dito sa moving parts, meron tayong 3-point hinge link. Left and right, tsaka ang top link. Dito sa moving parts, meron po itong mga greasing point kung saan kailangan nating lagyan ng grasa para manatiling maganda at maayos ang paggalaw nila. Yan po, natapos na po ang ating mahalagang tips para sa maintenance ng ating Solis S90 tractor. Tulad ng aming laging sinasabi,
Mahalaga ang maintenance sa inyong mga makinarya para sa magandang performance. Sa susunod na linggo, abangan nyo po ang tamang operasyon ng ating Solis S90 Xtra. Dito lamang po sa Yanmar AGRIPRENEUR for a sustainable future. Panoorin niyo po ang aming mga episodes sa Facebook page namin at mag-subscribe na din po kayo sa aming YouTube channel. Hanggang sa susunod mga kasaka, dito lang po yan sa Yanmar AGRIPRENEUR for a sustainable future. A sustainable future. Yanmar.